Hello! Yan, good morning po mga Francis at magandang gabi naman po sa mga hindi po guardians. Ah, welcome po sa ating live ngayong gabi. Ah, yan, shout out po sa 3,000 viewers. Yan. Okay. Shoutout muna tayo habang gantay tayo ng mga viewers. Oh, shoutout po kay Alan Sadline. Shoutout po kay Richard de la Cruz. Shoutout po kay Fernando ano Gertrudes. Gertrudes. Yan. Shoutout po kay Dang Laureles. Yan kay Ate Dang. Shoutout din po kay Bruno Laureles. Ayan, mga bro and sis, paki-follow po yung kanilang Facebook page. Ayan, paki-like and follow po. Shoutout kay Nino TV. Ano to, babe? Swiss Taka. Swiss. Taka. Okay. Shoutout po kay Swiss Taka. Shoutout po kay Maria Uno. Yan. Yung isang sponsor dyan. Shoutout sa iyo, kapatid. Shoutout na rin kay Ann Sato. Ayan, at saka kay Ate Sara. Yan, shoutout sa inyo mga kapatid ko. At shoutout po kay Miss D. Shoutout din po kay Jologs Mix Vlog. Yan bro, shoutout. Shoutout kay King Bril Arkin Quijano. Shoutout din po kay Prince Aaron Gillian Quijano. Yan, aking mga mababait na mga anak. Shoutout din sa aking anak na si Chris. Ayan anak, lagi kang mag-iingat ka sa Korea. Pumabaya sa sarili mo. Okay, next. Shoutout po kay, ano basa rito? Den Smart. Dane Smart. Ayan, shoutout po kay Den Smart. Ayan. Ayan. Si Jologs Migs Vlog. Ayan. Morning Supremo. Ayan. Shoutout bro. Ayan. Good morning sa iyo. Magandang buhay. Di po ba kayo pupunta sa Guardians Day? Oo nga, kaya ako nag-live kasi hindi ako nakarating. Yan. Happy Guardians Day po sa ating mga kapatid yan. Sa ating mga chairman. Yan po. Nadine Cabrera. Shout out po Supremo. Sungit here. Bakit di ka po nakarating sa Guardians Day kanina? Ayan, shoutout kay si Sungit yan. Pasensya na kasi kagabi nagtrabaho po ako. So, panggabi trabaho ko kaya yung puyat. Yan, hindi ako naka-attend. Pasensya na po. Next time, babawi tayo dyan. Jologs Mix Vlog. Kakauwi ko lang galing doon kami kanina ni na Bogard. Oo nga pala. Shoutout kay Chairman Bogard. Ayan kapatid, alam ko yung nangyari, the past na nasunog dyan sa Tatalon. Ayan, kakalungkot man. Wala tayong magagawa. Ano yan, nature yan, kumbaga. Ayan, shoutout sa'yo kapatid, Bogard. Kay chairman, yung chairman po ng Pugadlawin. And then next, shoutout po kay FSRMG Caps Dindo de Leon. Ayan, shoutout po, founder. Shoutout po kay Chris Kennedy. Shoutout po kay Joshua Love Arellano. Shoutout kay John Ray Lagi-Lagi. Ayan. Next po, shoutout po kay G. Lalma. Di ba kalma to? Ma'am G. Kalma. Yun. Sorry po, sorry. Sorry po, Ma'am G. Ayan, shoutout po. Mga bro and sis, meron po siya YouTube channel. Pangalan po ng kanyang YouTube channel G. Kalma. Ang kanya pong content yung pagluluto po. So, masasarap yung kanya linuluto, especially mga gulay, saka piniritong mga isda. Ayan, very healthy po yung kanyang pagkain na linuluto.
Yan. Pwede nyo po siyang pwede nyo panoorin, pwede nyo po siya supportahan, pwede nyo po i-subscribe yung kayong channel para po updated po kayo sa mga na-upload niyang video. Actually, ang sasarap po ng mga ulam na linuluto niya. Tuwing ako nanonood doon, ako ay nagugutom. Dito, si Jologs Migs Vlog. Dito ako ngayon, Pampanga Supremo. Oh, bro, saan? Saan sa Tapos, Pampanga? siya ulit. Jack, ano? Ah, Jologs Migs Vlog. Jacket Supremo. okay. Copy. Tapos si Nadine Cabrera, Supremo Phantom Din, shout out mo. Dito Oo siya nga pala. kasama ko, Supremo. Apo, shoutout po kay, alam ko, chairman na rin yan kay Chairman Phantom. Ayan, kay Supremo Phantom po. Shoutout po sa iyo. Ayan, sino pa ba? Sino lang? Jolog Smigs Vlog, Supremo Phantom, ano, gusto umuwi. Ayun, okay. Next po tayo, kay shoutout po kay Fernando yan to, Luce Hertrudes. Petrudes. Yan. Next, shoutout po kay Ken Jason. Hason. Asun ba to? Ayun. Shoutout po kay Aris Montante Buklas. Di ba baklas to? Buklas. Buklas, okay. Shoutout po kay Kahilig Mix TV. Yan. Andun daw siya sa Candaba. Candaba, malayo. Ginagawa mo dyan, kapatid, sa Candaba. Malayo, pero maganda yung lugar na yan, sa Candaba. Yan. Okay, next tayo, ano po. Ingat ka dyan, kapatid, sa Candaba. Medyo alalay sa pag-inom. Tapos, next tayo kay Mark Ian Vincent. Ano to? Relitas? Resitas. Arion? Mm-mm. Resitas, okay. Shoutout po kay Rysel Bakani. Shoutout po kay Chris Anthony Kiano. Yan, yung aking anak na nasa Korea. Ayan. Again, anak, ingat ka dyan sa Korea. Tiis lang. At yan talaga, enjoy mo lang yung araw mo dyan. Enjoy mo lang yung trabaho mo dyan. Para malibang ka. Yan. Yung anak mo at saka yung asawa mo, huwag masyadong pag-iisipin. Pag na-homesick ka dyan, tawagan mo sila. Video call kayo. Yan. Next tayo, kay, Madonna ni Aqua. Ito, si Madonna. Hindi, pakipollow naman po mga bro and sis. Meron po siyang TikTok, ano ba yun? TikTok account. Mm-mm. Madonna ni Aqua. Ayan. Tama ba? Mm-mm. I-promote mo yung ano mo, yung channel mo. Papalaw po ako ng TikTok ko. Madonna ni Aqua po. Taga dito talaga ako, Supremo. Handa ba? Bro, punta ka rito sa amin. Taga Candaba Masyal ka. pala siya. Kanina naging bisita ko si nga pala, shoutout nga pala kay Supremo Duterte. Nandito siya kanina pumasyal dito sa bahay. Ngayon, shoutout sa'yo. Salamat sa pagpasyal kasama si Bro Bird. Yan. Punta po kayo dito sa akin, dito sa Apalit. Tawag dito. Tapat yung bahay ko tapat po ng Leo's Resort. Ini-invite ko rin po kayo na sana makakuha po kayo ng mga open slot dito sa mga darating ng mga buwan hanggang December. Pwede po kayong mag-inquire through Facebook page ng Leo's Resort and Event Place. Ayan. Shoutout din po kay kay Sir Simon and Ma'am Lea. Yan, maraming salamat po sa pagpili po ninyo sa paggawa ng ninyong event dito sa amin. Nagkaroon po kasi sila ng garden wedding. Dito po sila cancel sa Leo's Resort. Tapat ng bahay namin itong Leo's Resort. Yan. Kaya mga bro and sis, in-invite ko po kayo. Sana isa kayo sa maging guest namin dito sa Leo's Resort. Mag-inquire lang po kayo sa kanilang Facebook page. Ayan. Pag daw hindi siya busy, dadalawin ka daw niya.
Sige po. Jologs Migs Vlog. Yan. Sige kapatid. Antayin ko yun. Antayin kita Sana lang rin wala sa kang amin. pasok. Oo nga. Kasi ang trabaho ko talaga gabi. So, ang out ko, kasi ano ko 6 to 4 o 6 to 5 yung aking trabaho. Out ako ng 4 or 5 ng madaling araw. Siyempre tutulog and then, ewan ko ba, parang nasanay na yung sarili ko na nagigising ako ng 10 a.m. So, ayun, hindi na ako masyadong matutulog noon. Siguro available ako ng 10 to 11 kasi yung 12 maghatid ako ng pagkain, maghatid kami ni Madonna ng pagkain ng aming estudyante, tsaka maghatid na rin kami ng estudyante sa Apalit kasi meron po kami grade 8, tapos uwi kami ng alauna ng hapon. Ayun, hanggang available ako noon hanggang alas 3. Ayun. Sige po. Mas maganda kung araw ng Sabado o Linggo. Para medyo mahaba-haba yung ating bonding. Okay. Next po tayo kay Edelberto Panlagi. Panlaki Aq. Mm-mm. Okay. Tapos, shout out kay Jan TV Vlog. Shout out po kay Tabok Junior. Shoutout po kay Nemi Mix. Yan. Ito, shoutout ko na kanito, yung aking anak na si Prince Aaron Jillian Quijano. Shoutout anak. Ayan. Sa mga, kasi maraming nalilito, kagaya kanina. Expected po ng bisita ko kanina, yung Mike Delta Force po ay Guardians. Hindi po siya guardians. Ang Mike Delta Force po intelligent operative. Yan, Intel po ang Mike Delta Force. Kaantabay, kaagapay po ng mga PNP. Ayan. Kaya po kung may mga kakilala kayo na Mike Delta Force dyan, at kasi magkaiba po. Iba po tayo na guardians. Tayo po may mga ranking na tinatawag. Although brotherhood din tayo at brotherhood din ang Mike Delta Force, kaya lang sila po intelligent. Yan. Wala po silang ranking. Ang kanila po mga commander, ang tawagan, mga nakakataas. Bawat sa chapter, meron tinatawag na commander, black commander, municipal commander, region commander, national commander. Ayan. Tsaka yung provincial commander. Yan po yung mga tawagan ng mga matataas po sa Mike Delta Force po. Ayan, shoutout po sa mga Mike Delta Force dito sa buong Pilipinas po. Especially yung dito sa amin, sa Apalit. Ayan, shoutout po. Saka sa mga IS officer ng Mike Delta Force po. Ayan, tapos sa Chief of PNP ng Apalit, shoutout po sir. At ano ba? Ayan, yung aking bilas, si Kuya Perds Laureles. Ayan, shoutout po sa, member po siya ng Fraternal Eagle. Ayan. Tapos, yun pa ba? Wala na. Wala na. Ayun. Tapos, sa mga silent viewers po, maraming salamat po sa suporta na binibigay po ninyo sa aming channel. Actually, yung EDEP Aqua Official. Ayun, okay lang po na hindi po kayo mag-comment. Ayos lang po yun. Katulad po ninyo, ako rin po isang silent viewers po ng mga sikat at hindi sikat o pasikat pa lang na mga vlogger. Ayan. At shoutout po sa mga naka-subscribe na po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa suporta na binibigay po ninyo. Yan. Ano pa? Mga bro and sis, paki-share po yung ating video. Yan, paki-like na rin po. Yan, pa-support po mga kapatid sa mga hindi pa po naka-subscribe sa ating YouTube channel. Paki-follow po, paki-subscribe po, paki-like po yung notification bell
para po lagi po kayong updated sa mga i-upload ko po mga video. Ayun. May nagpa-shoutout. Tignan natin. Shoutout. Sino yun? Noela. Hi, shout out naman po. Ayun! Si Noel. Noela. Shoutout po kay Noela. Ayan. Kamusta na dyan sa Cavite? Nagsiswimming yan eh. Nasa Ngayon? resort yan. Talaga? Ay, ingat ka sa swimming ha. Huwag magdadive gabi na. baka ako sumasubsoba. Shout out sa iyo. Ayan. Tapos happy birthday nga po pala sa mga may kaaraw ngayong araw na to. Enjoy niyo po yung inyong araw. Kaya mabuhay po kayo hanggat gusto niyo. Tapos po, ayun, condolence nga po pala doon sa aking kinakapatid na si Bro Drew. Ayan, condolence kasi namatay yung kanyang tatay. Ayan, bro, condolence. Pasensya ka na, hindi ako napasama ngayon, nandiyan yung tropa natin. And mag-assist tayo sa ano ng papa mo, tatay mo. Ayan. Ito, share ko. Ang alin. Live. Nga pala, pakisupport po nung kanyang YouTube channel. Meron po siya YouTube channel. Anong pangalan ng YouTube channel po? Enep Aqua. Madonna ni Aqua. Oo, Madonna ni Aqua. Yung kanyang YouTube channel. Pa-share po ng live. Yan, pa-share po. Yung nga po palang paki-unfriend na lang po ako o kaya i-report niyo po yung account na yung Bali Gintokiano at saka po yung Aqua Gintokiano. Yung sa Aqua Gintokiano, yung aking profile po doon ay sombrero na may nakalagay na Quijano. Po yun, na-hack po yun. So, nag-reslack po siya, hindi ko na po siya ma-open. At nung ko sa Google, nag-try akong i-open sa Google, ang sabi ng Google, nag-login daw ako sa San Rafael. Actually, hindi mo napuputok sa mga lugar na yan. Ibig sabihin, may nag-hack po ng aking Facebook account. Ayan. Ulitin ko po, paki-unfollow na lang po yung account ko na Bali Gintokiano at saka po yung Aqua Gintokiano. Yan, hindi ko na po nagagamit yan. Kaya kung kasali po ako sa mga inyong GC, paki-leave na po yung account na yan. Hindi na ho akong gumagamit yan, baka iba na ho ang gumagamit yan. Ang ginagamit ko na po ngayon ay yung pangalan ko talaga, yung Valentin Gintokiano. Titer, yan. Yung ginagamit ko po talaga, ang aking profile dyan, yung aking apo. Yan, yung kakanaw-unahan kong apo. Si Kurt Andre. Yan po. Sino pa? Comment lang po kayo. Salamat sa comment kay Sis Sungit. Yan. Comment lang po kayo nang gusto niyo po ipa-shoutout yung mga YouTube channel po na gusto niyo ipa-shoutout. Sa shoutout po natin. Oo. Pwede nyo po akong add friend nyo po yung aking bago ngayon, itong Valentin Gintokiano. Yan po yung aking account, Facebook account. Shoutout nga pala. Ito. Ayan. Paano ba? Hindi ba kita yan? Ayan, walang tulugan. Walang tulugan. Shoutout sa walang tulugan. Especially sa mga naglalamay ngayon sa patay. Ayan, shoutout sa inyo. Saan ba yung nyo, yung Guardians Day na yon? Wala akong hindi ako na-inform. Hindi ko rin alam. Ano daw? Jologs pa Jacket Supremo, press mo lang yung comment ko. Okay, may jacket mga.
Hindi, dito. Sige, sige. Comment. Yan. Comment, tapos, ano ba yun? Comment. Hindi pa kasi kami marunong eh. Wait Press lang mo, ah. hindi, press mo daw, press. Ay, wait lang. Wait lang ah. Comment ko din pwede yung moderator. Wala naman nakalagay na moderator. Ayun. Tingnan mo dyan. Moderator. Then Ayan. press yung standard. Wait lang. Ayan, standard. Can review and remove chat message and hide or put users in timeout. Can manage block words and other. Yan. Yan. Din press yung standard. Baka malagasan ako ng banana. Ayan. Sa Pasig po. Sa Inares Sports Complex. Ang layo pala. Saan yung Pasig? Oo. Layo nga. Paano ba mag-join ng ano? Join ka namin, Jologs Migs Vlog. Ipin mo yung kanyang ano. Nakapin nga siya. Nakapin na. Ayan, okay na yan. Wait Ano lang. po, paki-follow po yung kanyang YouTube channel, mga bro and sis. Nuela, paki-follow, paki-subscribe yung ano niya. Ayan. Yan na yon. Salamat po sa pag-jacket. Ayan, nakapin na siya. Nakapin na. Jacket pala tawag dyan. Oo. Nakalimutan ko na yan. Dati rin akong magamit yan. Tagal na kasi, may almost 1 year na. Bali, ilang years sa yung channel natin? 2 years na? Magto 2 years. Magto 2 years na, September. Jologs Migs Vlog, ilan na yung ano mo? Banana mo? Marami na? Hindi pa daw siya monetize eh. Okay. Ano lang, upload ka lang lagi. Ganyan lang din ang ginawa namin ni Madonna. Lagi lang kami nag-upload ng videos every 3 days, no? Oo. Kaya, Every 3 days nag-upload kami ng video. Tapos malaking bagay yung live. Mag-live ka rin kasi nakakatulong din yung live. Tapos gawa ka ng mga short video. Yung ano lang, yung mga wala pong 1 minute na video. Upload mo sa malaking tulong yun kasi ano pa rin yun, views pa rin yun. Yung yung short video mo kahit na Watch everyday. hours. Ang watch hours kasi ikaw mismo yung 4,000. gagawa niyan. Kailangan mag-upload ka ng mag-upload ng mga videos mo. Kami magwa 1 year nung monetize ka ang channel natin, no? Magwa 1 year ang ginawa lang namin, bali Upload lang kami ng upload upload. lang ng upload ng mga videos. Tapos share lang. Pag nag-upload ka ng video, ang sikreto diyan ito na. Bawal dito. Hindi, ang sikreto diyan, pag nag-upload ka ng video, i-share mo sa Facebook. Ngayon ganito. Isa pang sikreto. Bukod yung Facebook account mo, pwede mong gawing ano ba tawag dito? Ano bang Facebook account? Facebook page. Facebook page. Ayun, pwede mong gawin yon. On mo lang yung professional mode. Yan. Tapos, yung ina-upload mo sa, ina-upload mong video sa YouTube, at saka yung i-upload mong video sa Facebook page mo, magkaiba na oras yun. Sa Facebook, kailangan mga 3 minutes, 5 minutes, okay na yon. Sa YouTube naman, talagang gano'n ka laki yung oras niya. Bawa, abutin ng 20, 30 minutes, okay lang yon. Ayos lang yun, upload mo yon. Tapos, kailangan kasi makahakot ka rin ng viewers mo sa sa Facebook. Kaya kailangan nakakapag-share ka rin ng videos mo doon kahit na yung mga short video lang sa Facebook page. Mga 3 minutes lang. Ayun, okay yun. Plus yung short video mo naman na para sa YouTube, magkaiba rin yun. 1 minute naman yun, short video na yun. Ka din. Tiyaga lang. Tiyaga, tapos sayang yung mga content kasi halimbawa, everyday na ginagawa natin content yun. Meron kang makukuha magandang content doon. So, video ka lang ng video. Ganun. Kagaya ko,
Naglinis ako ng kotse, binidyo ko, content yun. Kasi meron matututunan yung mga manonood sa'yo kung paano ka maglinis ng kotse, ano ba, paano ba, way, yung pamamaraan na paglilinis ako kasi, yung iba kasi paglilinis ng kotse, yung iba tubig kagad. Yung alikabok nandoon, babasain mo na, hindi naman lahat bababa yun eh. Hindi kaya pababain at ng ano yun, ng, ng tubig yon. Lalo na kung wala kang mga pressure water na ano na katulad sa mga karwas. Kung tabo-tabo lang, kailangan doon pagpagin mo muna yung alikabok, alisin mo muna, pagpagin mo muna bago mo basahin yung body ng sasakyan. Ganun na ginagawa ko. Tapos, ayun, yung paglilinis ng bahay, content pa rin yan. Ayan, meron din matututunan dyan. Kasi marami mga ano. Basta upload mo lang yung mga videos mo. Lagi mo lang i-upload. Marami Sa kang ano, ma-upload maraming yan. viewers eh. Sa short videos, pwede ka dong ma-monetize. Malaking bagay yun. Makakatulong sa'yo yung mga short videos na yun. Ngayon kasi ano, na-acknowledge siya ni YouTube yung mga short videos eh. Hindi ka tulad dati nung tayo, no? May Nung reel kami na po noon ako sa talagang, Premo. ano, Ano? Rio Melancolico. dyan. Ayun pala. Melancolico. Ito ba FB niya? Facebook, Facebook Reel. oo. Kaso lang dapat pag sa Facebook ka, dapat ano yung account mo na ilalak. Kasi siya, marami na siyang Facebook na ano eh, na nahack. Oo. Kaya, eto pa, isa pa sikreto mo. Yung Google account mo, at saka yung Facebook account mo, Bag. kailangan nakatali yon. Pero ang importante doon, nakatago yung mga information mo, yung contact number mo, kailangan naka-hide. Walang iba nakakita kundi ikaw. Para just in case na may mag-hack doon sa Facebook account mo, marirecover mo yun sa tulong ng Google account. Hindi, yung YouTube channel mo, yung account mo sa YouTube mo na yung email na yon, wag mong isa-sign in sa Facebook mo. Kasi may tendency, pag nahack si Facebook, madadamay pati YouTube channel mo, mahahack Okay din. ba yun? Kaya nga, ang dami ko ng mga account na na-hack. Pero hindi nila na-hack yung aking YouTube channel. Kasi, differences, magkaiba. Magkaiba yung setting. Iba yung setting ko sa YouTube ko, iba yung setting ko sa Facebook ko. Kaya kahit nang gumawa ko ng maraming account, hindi maapektuhan yung aking YouTube channel. Pero dapat talaga may kakilala ka ring IT na magaling. Yung magaling mag-recover. Shout out po sa 5 million viewers. Yan, salamat po sa nag-like sa ating live. Yan. Paki-share po nung ating ating live po. 6 na 6 viewers na. Shoutout po. Comment lang po kayo kung gusto niyo ipa-shout out. Wala akong duty bukas. Yung mga may YouTube channel po, ipa-shout out po Apo. ninyo. Paki-subscribe po si kapatid na Jologs Mix Vlog. Ayan. Yan pong nakapin. Yan pong nakapin sa taas. Yan. Paki-subscribe po, paki-support po nung kanya YouTube channel. Yan. 6 viewers. 6 million viewers. Welcome Salamat kapatid, welcome. Welcome. Yan. Pag-share ka lang kapatid ng mga kung marami ka ng mga tawag dito, video sa YouTube mo, share mo sa Facebook. Share mo lang siya. Dapat laging yung public yung mga sinishare mo mga video. Para kahit hindi mo siya friend,
pag sinerge yung iyong Facebook account, makikita yung mga video mo. Yan. Share ka lang na share para makarami ka ng viewers. Yan, mahit mo yung 4,000 hours. Ayan. Si Supremo Phantom, ayan, shoutout sa kanya. Tsaka kay Sis Nadine Cabrera, kay Sis Sungit. Ayan. Kay Prime Lawin, ayan, shoutout po sa inyo. Kay ano pangalan to? Regional Commander po ng May Delta Force dito sa Pampanga. Ayan, kay Parin Brian. Shoutout sa iyo. Sa mga Black Commander po. Tsaka sa mga deputy, yan, deputy, ano pa ba, kay Broman, yan, sa mga founder po, shoutout po sa inyo. Kay Chairman Alden, yan, shoutout po. At congrats sa bago nyong mga membro. Ayan, welcome sa Prince Lawin Wings. Dyan, especially dyan sa may Region 6. Ayan, saan ba yung Region Iloilo? Iloilo. Ayan, sa mga kapatid nating mga Prince Lawin Wings dyan sa Iloilo. Shoutout sa inyo, lagi kayo mag-iingat. At congrats. Ayan, congrats din kay Nagpaalam na si Sino? Okay po, Supremo, out na po ako. Nautosang bumili ng pang-ulam bukas. Sige po, kapatid. Ingat-ingat na lang gabi na. Ayan, keep safe po. Salamat sa suporta, kapatid. Ayan, sige po. God bless po. Okay. Shoutout po sa mga kapatid nating OFW dyan. Saan man kayo ng palit ng mundo naroon. Lagi po kayo mag-iingat at magdadasal sa Panginoon. Alam naman natin na tanging sandalan po natin, mapaproblema man yan o hindi, ang ating Panginoon. Yan, lagi po tayo magpasalamat sa pagising sa umaga at bago matulog, kaya magdasal, magpasalamat sa Panginoon. Tapos, ano pa ba? Ngayon lang ulit tayo nag-live after 1 year. Oo, ngayon na ulit yung pag-live namin. Ayan. Shoutout kay Sis Joy at saka kay Supremo Joy, Suprema Rocky, Supremo Balbas at yung kanyang Madonna. Yan. Yung mga membro natin dyan sa Minalin. Yan. Shoutout sa King Lawin Wings. Shoutout po sa unahin natin sa shoutout sa GMDFI. And then shoutout po sa Magdalena Force. Shoutout po sa Lawin Wings. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa King Lawin Wings. Ayan. Shoutout po sa Prince Lawin Wings. Shoutout po sa Pugad Lawin. Shoutout po sa Kukuna Lawin. Shoutout po sa doon sa 15 hawak na branches ng aming Prime na si Lawin. Yan, shoutout po. Yan, at sa mga corporate po, shoutout sa inyo. Sa mga chairman po ng bawat branches ng Lawin Wings, ng hawak ni Prime Lawin, ayan, shoutout po sa inyo. At lagi po kayo mag-ingat. Ayan, tapos Ano? Hindi ka nagsalita. sige na lang, try nyo na yan. Shout out po. Okay na tayo? Ha? Okay na. 34 minutes na eh. Ilan? 34.
Kunti pa. Shout out sa mga sinubscribe ko ng mga sikat at nakapasikat ng mga vlogger dyan. Shout out po sa inyo. Shout out mo na lahat. Shout out mo yung mga sa Japan. Oo. Ayan, shout out kay Ansato and Kenji. Nga, yan, shout out sa inyo. Kay Maria Uno at saka kay Unisang, shout out. Kay Kuya Taka, kay Ate Sara, shout out sa inyo. Kay Jayan, shout Kay out. CJ. Kay CJ, sa asawa at saka sa mga anak niya. Ayan, Kay shout out Kasuki. sa inyo. Kay Kasuki, ay, hello. Ayan, Musmus. Ayan. At, sino pa ba? Shout out po sa patuloy na sumusuporta sa NF Aqua Official. Maraming salamat po. Opo. Kaya mag-alala, na yung mga panahon, may tamang panahon para makabawi kami sa inyo. Sa mga support na binibigay niyo sa amin. Ayan. Okay na. Sige. At dito na po namin naraposin yung aming live. Muli, mga bro and sis, lagi po kayong mag-iingat, especially sa mga kapatid nating FW dyan, aking anak. Ayan, anak, ayan. Ingat lagi, ha? Ayan. Saan mo kayong paling mundo naroon, lagi po kayong mag-iingat at God bless po. Ikaw. Papalo po ako ng TikTok account ko, Madonna ni Aqua. Thank you. Ang YouTube channel mo, very informative yung kanyang YouTube channel kasi DIY. Do it yourself. Tama ba? Oh. May mga na-upload na yung mga video doon na pwede niyong panoorin. Hindi ko pa nadadagdagan, busy pa. Busy pa po siya. Actually, siya po yung nag-edit ng mga video. Ako yung taga-picture lang, taga-video, pero siya po ang nag-edit ng mga video na ina-uploadan sa aming channel. Siya po yung artista. Ako nag-iisip ng title. Ako nag-edit. Oo. Yan, siya yun. Ako ang sa likod ng camera, siya yung sa harap ng camera. Siya ang Ayan. artista. Maraming salamat sa kay Madonna. Ano ba tawag? Opa. Opa. Pero ako yung manager. Ako lahat. Siya lang artista. Tama. Tara na. Sige po. Hanggang sa muli. Good morning. Bye!